Isa na naman pong magandang kaalaman sa construction ng pag-aaralan natin. Ito pong materyales na tinatawag na self-healing concrete o yung tinatawag na self-repairing concrete. Napaka-importante po na malaman natin itong kagandahan ng materyales na ito. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang unang pag-aaralan natin mga boss dito sa self-healing concrete o self-repairing concrete. Alamin po muna natin kung ano yung self-healing concrete, Was invented by Henk Jonkers, a microbiologist and professor at Delft University of Technology in the Netherlands. Ayan po yung nakaimbento sa self-healing concrete, Si Henk Jonkers po pala, siya ang nakaimbento, Ito pong self-healing concrete, ito po yung kung may bitak yung concrete, kusa pong maghihilom, Na para pong sugat ng tao na kusang maghihilom, Napakaganda po ng naimbento nitong si Henk Jonkers, Taga Delft University of Technology in the Netherlands po pala siya, Self-healing concrete is defined as the ability of concrete to repair its cracks, Autogenously or autonomously. It is also called self-repairing concrete. Ayan po yung self-healing concrete o self-repairing concrete. Napakaganda po ng naimbento nitong taga Netherlands na ito. Isa po pala siyang microbiologist and professor sa Delft University of Technology sa Netherlands. Ang susunod na pag-uusapan natin sa self-healing concrete mga boss, yung concept sa self-healing concrete. One of the novel self-healing mechanism is using bacterial-induced calcite precipitation in concrete mixtures, to heal concrete cracks. Ayan po yung concept, Gagamit po pala ng bakterya, para maisara po yung crack, sa konkreto. Ayan po yung naimbento, Napakasimple po pala ng mechanism para magsara yung crack. Gagamit po pala ng bakterya na magsasara ng crack sa konkreto, Ayan po yung simpleng pamamaraan, na ginawa ng inventor nitong self-healing concrete, In this technique, bacterial mineralization, biomineralization is performed through the decomposing urea and calcium to produce calcium carbonate, which can fill cracks. Ayan po yung nagsasara ng crack ng konkreto, Yung po palang bakterya. Napakagaling po ng concept nitong ng pagkakagawa ng self-healing concrete. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin dito sa self-healing concrete mga boss, itong advantages ng paggamit ng self-healing concrete. Advantages of self-healing concrete. Self-healing concrete, when damaged through the operational use, can heal micro and nano level cracks. Bali, naisasara po niya yung micro and nano level cracks, dahil po sa paggamit ng bakterya, ganyan po ka-epektibo itong self-healing concrete, Ang number one ginagawa po niya ay sinasara niya yung mga crack, and restore themselves without compromising their chemical or mechanical properties, prolonging the life of the concrete. Ayan po yung isa pang advantages ng self-healing concrete. Pinahaba po niya ang buhay ng konkreto kasi yung pong bakal o yung reinforcement dun sa loob ng konkreto hindi po mangangalawang kaagad, Kasi nga po, ang kalawang po karaniwang nanggagaling yan pag nagka-crack na yung konkreto, Ayan po yung naiiwasan, yung pinahahaba po niya yung buhay ng konkreto dahil hindi po kakalawangin kaagad yung bakal. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman.
Ang susunod na pag-uusapan natin dito sa self-healing concrete mga boss, itong disadvantages naman, no? Kung kanina advantages ang pinag-usapan natin, disadvantages naman ngayon, no? Disadvantages of self-healing concrete. Cost of this concrete is comparatively higher than conventional concrete, no? It's about 10 to 30% more than conventional concrete. Mas mahal itong konkretong ito ng 10 hanggang 30%, no? Kasi nga po dahil may bakterya at ibang chemical na inilalagay dito sa konkretong ito, hindi po natin maiiwasan na mas mahal po siya, no? Kaya meron pong special na gamit po lang talaga itong self-healing concrete, no? Number 2 po, the germination of bacteria is not suitable in every possible environment. Ayan pa po yung isang disadvantage niya. Hindi po pala suitable o akma, no, ito pong bacteria sa lahat ng lugar, no. Hindi po pala basta-basta mag-click, no, or basta magagawa yung paglagay ng bacteria or magiging successful, no. Investigation to observe calcite precipitation is expensive, no? Ayan pa po yung isang disadvantage ng self-healing concrete, no? Yung medyo may kamahalan po, no? Pati lang po dito sa pag-imbestiga, no, at pag-observe, no, ng precipitation is expensive, may kamahalan po, no? Kaya itong paggamit po ng self-healing concrete, meron lang po talagang special na pinaggagamitan nito para maging matibay yung konkreto, no? At kung kinakailangan hindi po kailangang magbitak, no, yung konkreto at hindi masira kaagad o hindi kalawangin kaagad yung bakal, meron naman pong paraan, no? Ang isa sa paraan mga boss, itong self-healing concrete. Ang problema nga lang mga boss sa sistemang ganito, may kamahalan po siya, no? Pero meron pong paraan, no, para hindi mag-crack yung konkreto. Ayan lang po ang kagandahan, no? Okay, ayun lang po, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin dito sa self-healing concrete o sa self-repairing concrete, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.